At mga bidumit, tanang ilalang sa papawid. Panginoon ay pulid, ngalan niya ay dahilain. Panginoon ay pulid, ngalan niya ay dahilain. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa, sa makapangyari ng Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Beneng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami makasamba sa iyo nang may loobing taimtim na totoo at kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao nang may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, dumating kay David ang balitang si Absalom na ang kinikilalang hari ng Israel. Sinabi niya sa mga kasama, Mabuti pa'y umalis tayo sa Jerusalem. Kung hindi, nanganganib tayo kay Absalom. Magmadali tayo't baka abutin niya. Kapahamakan ang sasapitin natin. Pagkat wala siyang igagalang isa man sa lunsod. Si David ay umiiyak na umahon sa bundok ng mga ulibo. Wala siyang sandalyas at nakatalokbong, tanda ng kalungkutan. Lahat ng kasama niya ay nakatalokbong at umiiyak ding umahon. Nang papalapit na sa buhir, bahurim si Haring David, isang kamag-anak ni Saul ang lumabas sa lansanga na nagtutungayaw Ito'y si Simei na anak ni Hera. Binabato niya si David at ang mga kasama nito, maging alipin o kawal. Ganito ang kanyang isinisigaw. Lumayas ka, lumayas ka, ikaw na tampalasat uhaw sa dugo. Naghiganti na sa iyo ang Panginoon dahil sa pagpatay sa sambahayan ni Saul at pag-agaw sa kanyang trono. Ipinigay na kay Absalom ang kanyang kaharian. Ikaw na mamamatay tao, sa wakas, sinigil ka rin sa iyong pagkakautang. Sinabi ni Abisai, Mahal na hari, di yata't pinahihintulutan ninyong lapastanganin ang paslupang ito ang inyong kamahalan, Ipinahun, ipihintulot po ninyong tagpasin ko ang kanyang ulo. Ngunit sinabi ng hari, Huwag kang makialam sa bagay na ito, abisay. Ako ang magpapasya nito. Kung iniutos ng Panginoon na sumpain si David, anong karapatan nating sumuway? Sinabi ni David kay Abisay at sa lahat niyang lingkod, Kung ang anak ko mismo ay nagtatangka sa aking buhay, hindi dapat pagtakhan ngayon kung mag-isip ng ganyan ang benhaminitang ito. Bayaan ninyo siyang magtungayaw at sumpain ako. Anong malay natin baka ito'y utos ng Panginoon sa kanya? Baka naman kahabagan ako ng Panginoon sa kalagayang ito at pagpalain ako sa halip na sumpain. Patuloy sa paglakad si na David at, at, at ang kanyang mga tauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. O Panginoon ko, kay raming kaaway, sa abang lingkod mo ay kumakalaban ang palagi nilang pinag-uusapan. Ako raw, o Diyos, di mo tutulungan. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Ngunit ang totoo, sa lahat ng oras. Iniingatan mo at inililigtas sa aki tagumpay ang iginagawad. Mahina kong loob ay pinalalakas. Kaya ikaw, poon ng aking tawagan, sinagot mo ako sa bundok na banal. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Ako ay humimlay Agad nakatulog. Ligtas na nagising ang iyong kinupkop. Libo mang kaaway, wala akong takot. Humanay man sila sa aking palibot. Halika, O Diyos, iligtas mo ako. Lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Magsitayo po ang lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Apuris sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si na Jesus at ang mga alagad sa ibayo ng lawa, sa lupain ng mga heraseno. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan. Ang lalaking ito ay inaalihan ng masamang espiritu at sa libingan naninirahan. Hindi siya maigapos ng matagal, kahit tanikala ang gamitin. Malimit siyang ipangaw at gapusin ng tanikala, ngunit pinaglalagot-lagot niya ito at pinagbabali-bali ang pangaw. Talagang walang makasupil sa kanya. Araw-gabi nagsisigaw siya sa libingan at sa kaburulan at sinusugatan ng bato ang kanyang sarili. Malayo pa natanawan na niya si Jesus. Siya'y patakbong lumapit at nagpatira pa sa harapan niya at sumigaw ng malakas. Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Huwag mo akong pahirapan, alang-alang sa Diyos. Sinabi niya ito sapagkat iniutos sa kanya ni Jesus Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, Ano ang pangalan mo? Pulutong, sapagkat marami kami. Tugon niya. At mahigpit nilang ipinakausap kay Jesus na wag silang palayasin sa lupaing iyon. Doon naman, sa libis ng bundok, ay may malaking kawan ng mga baboy na nanginginain. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu na ang wika, Papasukin mo na lang kami sa mga baboy. At sila'y pinahintulutan niya. Lumabas sa tao ang masasamang espiritu at pumasok nga sa mga baboy. Ang kawan na may dalawan libo ay sumibad ng takbo tungo sa pampang ng lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan at ipinamalita ito sa bayan at sa mga nayon. Kaya't pamaroon ng mga tao upang tingnan kung ano nga ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus ay nakita nila ang lalaking inalihan ng mga demonyo. Nakaupo ito, may damit at matino na ang isip, at sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa inalihan ng mga demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Kaya ipinamanhik nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Nang sumasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang inalihan ng mga demonyo na isama siya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya, Umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kasambahay ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paanong nahabag siya sa iyo. Umalis ang taong iyon at ipinamalita sa Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at nang gilalas ang lahat ng nakarinig niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good morning po. Pakitingnan po ang katabi, pakibati. God bless you. Sa atin pong ebanghelyo, napakinggan po natin yung pakikipagtagpo ni Jesus sa taong inaalihan ng demonyo, ng masamang espiritu. Pakitingnan po ulit yung katabi. Inaalihan po ba ng masamang espiritu? Huwag naman sana. Ano po yung mga indicators na yung tao ay inaalihan ng masamang espiritu? Kung mapapansin po natin sa Ebanghelyo, yung masamang espiritu po ay napakalakas, nakakasakit, hindi mapigilan, at umaabot na sa nakakasakit na ng kanyang sarili. Tingnan po natin yung ating mga buhay. Hindi po ba tayo mapigilan ng ibang tao na masaktan yung ating mga kapwa? Tingnan po natin yung ating mga pananalita. Yung lumalabas ba dito ay mga salitang nakakasakit ng kalooban ng ibang mga tao? Tingnan po natin yung ating mga kilos. Gumagawa ba tayo ng mga bagay na nakakasakit sa ating mga kapwa. Tingnan din po natin yung ating buhay. Nasasaktan po ba natin yung ating mga sarili? Minsan po yung ating pananakit sa ating sarili ay hindi nakikita sa pisikal. Minsan sa kalooban nangyayari yung pananakit sa sarili sa papaanong paraan kapag tayo ay nakakagawa nang kasalanan. Kapag yung kasalanan ay namumutawi sa ating mga kalooban, maari hindi nakikita ng iba, pero yung ating sarili ay sugatan na. Yung ating kalooban ay punong-puno na ng kasakitan dahil inaalihan ng demonyo yung ating mga katauhan. Malakas po ang kapangyarihan ng demonyo. At kung minsan mapapansin din po natin, hindi na natin mapigilan yung ating sarili na makasakit at makagawa ng mali. Ano pong imbitasyon sa katotohanan ng lakas ng kapangyarihan ng masamang espiritu? Yung imbitasyon po, kapag ganun na yung nakikita natin sa ating mga buhay, makipagtagpo po tayo kay Jesus Nazareno humarap tayo sa Kanya, lumapit sa Kanya. Dahil anumang lakas ng masamang espiritu, walang-wala ito sa lakas ng ating poong Jesus na sareno. Nung nakipagtagpo na, nung nakatagpo na ni Jesus, yung taong inaalihan ng demonyo, pumaya pa yung kanyang buhay. Nawala yung kanyang mga kasakitan. Napigilan yung pananakit niya sa kanyang sarili. Nagdala ng kapayapaan sa kanyang buhay, yung presensya ng ating poong Jesus Nazareno. Ano pong mahalagang paalala? Uulitin ko po, malakas man ang kapangyarihan ng Espiritu, malakas man ang dinadala niyang mga pagsubok at problema sa ating mga buhay, pero walang wala ito sa malakas na kapangyarihan at pagmamahal ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Ninanais ng Diyos yung mabuti para sa bawat isa sa atin. Kaya patuloy siyang dumadating araw-araw ng ating mga buhay para mapagtagumpayan natin yung mga masamang espiritu na gustong pumasok sa ating mga kalooban. Protektahan po natin yung ating mga sarili. Pangalagaan natin yung ating mga sarili sa pamamagitan ng pagharap natin araw-araw sa ating Panginoon, lalo na sa pananalangin, lalo na sa pakikinig ng mabuting balita, sa pagtanggap sa Diyos sa Eucharistia. Iyon po yung ilang mga paraan para patuloy nating mapagtunggumpayan yung mga masasamang espiritu na gustong magtagumpay sa ating buhay. Pero kapag si Jesus yung naririto at patuloy nating pinapapasok, mapagtatagumpayan po natin ano mang mga masamang espiritu at mga pagsubok ang gustong pumasok sa ating mga kalooban, si Jesus po palagi ang magtatagumpay. Ano pong nakakalungkot? Nandito po yung solusyon sa ating mga problema, sa lahat ng kasamaan na dumadating sa ating buhay. Pero kung minsan po si Jesus po yung pinapaalis natin, kung minsan po sa yung isinasantabi natin. Napakinggan din po natin sa Ebanghelyo. Nung pinaalis na ni Jesus yung mga demonyo sa buhay ng tao, ipinadala niya sa mga baboy. At yung mga baboy ay tumalon sa lawa na matay. Nung lalaman ng bayan na ganun yung ginawa ni Jesus sa mga baboy, Ganon yung ginawa niya matapos niyang magpaalis ng demonyo. Ang tiningnan ng mga tao sa bayan ay yung kanilang kabuhayan. Naapektuhan yung kanilang kabuhayan. Kaya ayaw na nilang papasukin sa kanilang bayan si Jesus. Sabi nila kay Jesus, wag ka na pong pumasok sa aming bayan. Para bang mas pinipili pa nila na manatili yung kasamaan, yung masamang espiritu sa buhay ng isang tao kaysa maapektuhan yung kanilang kabuhayan, kaysa maapektuhan yung kanilang kayamanan, kaysa maapektuhan yung kanilang buhay. Wala silang pakialam sa ibang inaalihan ng masamang espiritu basta sila ay okay sa sarili nila. Ito po nawa yung maging maging malinaw sa atin ngayon. Huwag lang nating isipin yung ating mga sarili. Tingnan natin kung ano pa yung maigagawa natin para mapapasok yung Panginoon sa ating mga buhay. Pwede pong maapektuhan tayo dahil meron pong pagtawag ng pagbabago palagi yung Panginoon. Hayaan po natin siyang pumasok sa ating sarili para mas makapagdala siya ng kaligtasan para sa lahat. Minsan po sa isang parokya po, meron po akong nakausap na matagal nang naglilingkod sa parokya. Sabi niya, naglilingkod na po ako father ng sampung taon. Sampung taon na daw siyang naglilingkod. Pero ngayong taon daw ay tumigil na siya. Sabi ko, bakit ka naman tumigil? Sabi niya, marami na po akong natutunan. Marami na po akong natutunan tungkol sa ating pananampalataya at tungkol sa ating Panginoon. Kaso lang po, nag-decide po ako na babalik po ako sa aking trabaho. Yung aking pong trabaho ay mga may mga kalakaran na hindi naman tama, may kamalian. Meron pong mga masasamang practice sa aking magiging trabaho. Kaya nagdesisyon po ako na iwanan yung paglilingkod para sa aking trabaho. Kung titingnan po natin, nakakalungkot mga kapatid. Kasi pinapasok niya na yung ating Panginoon sa kanyang buhay. Sampung taon lumago yung kanyang pananampalataya at kanyang kaalaman sa ating Panginoon. Pero sa dulo ng mga iyon, sayang pa rin. Dahil sa dulo ng mga iyon, pinili niya pa rin yung mga makamundong bagay. Pinili niya pa rin yung kamalian. Parang yung mga tao sa bayan, pinaalis niya yung Panginoon sa kanyang buhay dahil iniisip niya yung kanyang sarili, yung makakapagbigay ng mas maraming yaman sa kanyang buhay. Mga kapatid, gusto kong tanongin sa inyo, Aanhin natin yung maraming yaman sa mundong ito? Aanhin natin yung kapangyarihan sa mundong ito? Kung sa dulo ng lahat ng ito, kung sa dulo ng ating mga buhay, ay hindi natin makakamit yung kaligtasang alay ng ating Panginoon. Para saan lahat ng tagumpay sa buhay na ito kung paalisin natin at hindi tayo mapupunta sa piling ng ating Panginoon. Mga kapatid, ang patuloy pong paanyaya sa bawat isa sa atin, patuloy na tanggapin at papasukin yung ating Panginoong Jesus na sareno sa ating mga buhay upang patuloy tayong magtagumpay mula sa masasamang espiritu na gustong sumakop sa ating mga buhay. At nawa pagsumikap nating panatilihin siya sa ating mga buhay. Piliin natin siya araw-araw kaysa sa mga makamundong mga bagay na ginagamit ng demonyo para ialis natin yung ating mga yung ating Panginoon sa ating mga buhay. Mga kapatid, nasa sa atin po yung decision dahil nais ng Diyos na matulungan tayong lahat. Ang panalangin ko hayaan natin ang Diyos na tayo ay iligtas. Hayaan natin ang Diyos na tayo ay gabayan sa araw-araw. Hayaan natin na ang Diyos pagtagumpayin yung ating buhay at maihatid na wa tayo niya sa buhay na walang hanggan, sa piling niya magpasawalang hanggan. Amen. Masitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, natitipon kay Kristo na lumulupig sa kasamaan, Ilap, ilapit sa ama ng may pananalig ang ating panalangin, sa bawat panalangin ang ating sasabihin, kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Ang Santo Papa, ang mga obispo, mga pari, at mga diakonong, naway matulungan tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Manalangin tayo. Katas taas ang Diyos, ipag-adya mo kami. Ang mga Kristiyanong mananampalataya naway magkaroon ng tapang na makapagsalita ng may katatagan sa ngalan ni Kristo manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Ang mga naging manhid na sa pagkakasala, naway hipuin ng Espiritu ng Diyos upang magsisi at magbago sila ng pamumuhay. Manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipag mo kami. Ang mga naghihinakit dahil sa hirap at pagdurusa, naway maalalayan natin ng walang pag-aalinlangan. Manalangin tayo. Katasasang Diyos, ipag-adya mo kami. Makalangit na Ama, nagbubunyi kami sa iyong nag-uumapaw na pag-ibig para sa amin paghariin mo ang iyong kapangyarihan sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po po lahat. itong alak atin Tangin kayo mga kapatido, pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggap ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay na ngayon ay aming inihahanda sa hapag na ito na iyong dambana ay iyong tanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhot po ang lahat. Amanaming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin, maging katawa na tugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inibot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, Nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay maboglod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Pagkaluob mo sa amin ang kapayapaan, magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaniyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister, sumunod po tayo. Maraming salamat po. Wag na wang pababayaang masipayo Ikaw ang buntong hininga ng buhay, dulot ko'y kapayapa. 一路。 一朵花。<music> announcement. Sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Merkules ng Abo sa February 14, 2024. Iniahan po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno medalyon. Ito po ay nagkakalaga ng 20 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang lahat po ay inaanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na February 1, Webes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. At sa darating na Biyernes, February 2, 2024, ay ang kapista ng pagdadala ni kay Jesus sa templo o mas kilala rin sa tawag na ng Kandilarya. Ang araw na ito ay araw ng pagbabasbas ng mga kandila. Tanda na si Jesus na ating manunubos ang siyang dakilang liwanag. Ang lahat ay inaanyayahan na magdala ng kandila at sa bawat misa na gaganapin ay magkakaroon ng pagbabasbas. Pagkatapos ng misa, Ibibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang sa paging ng aming kinamtang kaligtasan ay humihiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman. Sa tulong ng panubos na ngayoy iyong bigay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, ang patuloy pong paanyaya ng Panginoon sa araw na ito. Walang malakas na masamang espiritu na hindi niya kayang mapagtagumpayan. Kung meron pong mga masasamang espiritu na dumadating sa ating mga buhay, lumapit po tayo sa Panginoon. Lumapit sa Kanya ng buong pananampalataya at hayaan, niyang, hayaan natin na ipagtanggol tayo ng ating mahal na poong Jesus na sareno. sumainyo ang Panginoon. At sumain rin. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng poong Jesus na Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba namin. Pinipintay namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Na Nuestro Padre Jesús Nazareno ni lo alati canamin Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal canamin Nuestro Padre Jesús Nazareno Nilulwalhati ka namin